Ayan, hello guys. Nandito kami ngayon sa SM Seaside. Ang dami na nilang Christmas decorations. Ayan. Malaking Christmas tree. Malaking Christmas tree. Tapos ayan. Ayan. Dito rin pala kami nag-lunch guys dahil rice and only gravy. Tsaka mura lang siya, affordable. Kaya maraming kumakain dito. So na pala yung order ko, rice with pork sisig. At tsaka naman yung kay chairman ay mixed seafoods. Yan yung guys, ang mixed seafoods na kakainin. Tsaka yung drinks namin ay ice tea lang. At tsaka marami pang nakapila. At ito nga, umakyat na nga kami at sumakay ng escalator para maghanap kami ng aming dessert na ice cream. Ayan ang aking tapos si chairman. Manonood kami ngayon ng ice cream. At eto, pumunta rin pala kami dito ng cinema at kumuha ng ticket. At pagkatapos na kumuha ng ticket, dahil wala pa sa oras ng Marvel's movie, nag-antay muna kami dito sa labas.